So yan, magandang tanghali mga par. Bali, ito lang muna yung vlog natin ngayon kasi nga may wala akong gawa ngayon kasi nandito muna ako sa bahay. Yung vlog ko ngayon ay magluluto ako dito sa bahay ng kalderita. Kalderitang baboy. Yan. At sana kahit dito lang yung namin yung vlog, supportan nyo pa rin kami. Amoy. Ayan. Yung iba nito, kalderitahin ko. Saka yung iba, yung adobo sa asin. Adobong natural. 4 na kilo. Alright. So yun, mag-ano muna tayo. Magsaing. Bago na kayo magluto ng ulam. Yan, rice cooker lang. Sarap. Alright. Tapos lagyan natin ng taba. Kalderita. Lagyan ng taba. Kalderita. Yung kalderita ng lang easy recipe. Walang peanut butter. Asukal pwede naman. Diyos! Amoy!
Yan, pwede na yan. Pwede na to, kaldereta. Yan. Lagay ko ng saging. Itong iba, adobo. Adobo na natural. Ganun ang iba, lagay ko muna siguro sa lip para may pangulam na kung gusto magsabaw. Magsabaw. Yan, luto na tayo. Basa na ako ng iyan. Marinate muna tayo. Marinate natin. Para medyo malasa. Magpiprepare pa naman ako ng saging. Sana akong kalamansi. Walang kalamansi, so kaya na. Simpleng kaldereta lang. Dahon ng paminta. Tapos paminta. Takpan muna natin. Yan. Prepare tayo ng saging. Yan, prepare tayo. Ang sibuyas bawang. Ang cup. Bali yung saging ito na diet ko na.
Kita. Ayan po, gumugulo na. Papalambutin ko ito ng gusto. Para malambot na malambot na malambot. At ito naman, igado. Lalagay ko muna ito sa ref. Bali, i-prepare ko na ito ngayon. Para pag lagay sa ref, kaya pa-proceed at least na gayat ko na.
Dahil lumambot ng ano. Karne. Hilang mundo nung ako'y lagay mo muna sa rep. Tapos bumili ng atay. Lagay ng atay. Ano ito? Tingnan natin yung niluluto. Parang pwede na. Malambot na siguro. Tingnan natin yung malambot na. Pwede na. Tubok ba? Tubok. Lagay ko na rin yung saging. Na. Lagyan natin ng tomato sauce. Ubos na to. Kunti lang naman ito. Maliit lang. Halo. Ano lang ito, simpleng kalderita. Hindi sa gaanong napula. Ito yun, dapat yung kalderita may ano, peanut butter. Kung wala namang peanut butter, asukal, pwede na yan. Wala at asukal. Seasoning. Lagyan natin ng seasoning. Kunti lang. Ayan, nalapitan na natin, oh. Luto na po yung kalderita ko.
kalderitang baboy, pork calderita. Ayan po, simple recipe. Kahit walang okasyon, luto tayo ng masarap na ulam para sa ating asawa at anak. Makakatikim lang ito kapag may okasyon. Kahit walang okasyon. Habang di pa tayo umaalis, habang yung team pahinga, wala pa tayong ngayon, wala pang vlog, wala pang trabaho. Dito muna tayo sa bahay. Kung ano yung gawa dito, yun na muna yung pang-upload ko. At sana po supportan niyo pa rin kami sa bawat vlog namin gagawin dito sa kung saang mga vlog na mabibidyo namin. Alright, at luto na po yan. Ayan na, tapos na, nagmamantika. At ayan, dito na lang muna yung vlog na to. At maraming salamat, ingat po kayo palagi. Bye bye!